verses 13 to 14. Kasi makikita natin dun yung yung time frame ni Lord on how He discipled the 12. Sabi dito, afterward, Jesus went up on a mountain and called the ones He wanted to go with Him. So, yun yung tinawag na niya kanyang mga maging disciples, and they came to Him. Lumapit naman sila sa Kanya, and He selected 12 of them. So, pwede kayong tumawag ng marami, and then from there, isa-select niyo 12 nyo doon. Ganun po yung tinuturo ng Bishop talaga. Talagang dapat talaga, titignan mo kung sino yung mga ripe and ready na. Okay? So, sabi dito, then He selected 12 of them to be His regular companions. Yung regular companionship, that is discipleship. And calling them apostles. So from disciples, they became apostles. Kaya lang, from the word disciples, papunta dun sa apostleship, merong time frame yan, merong time yan. Hindi yan nangyari ng overnight. That's why, tinatanong kanina ni Pastor, anong gagawin ko dun sa mga disciples ko na parang imposible silang magka-12? Imposible kasi nga sarili lang hindi nila ma-handle. Yes. Meron ba kayong ganyan? Amen. Meron po ako hanggang ngayon. Ang answer po dyan, simple lang. Pagtsatsagaan talaga natin sila. Ayun eh. Ganda dyan sila. Kasi, alam niyo po, sabi nga sa akin ni Bishop nung minsan kumakain kami. Dapat ang church ko, sabi niya, hindi 20,000, dapat 50,000 na. Kung yung aking pasensya, kaparehas ng pasensya ng ating Panginoon Jesus. Wow. Are you there? So, dito makikita natin for 3.5 years, pinagtyagaan ni Lord yan. Though, ang isa sa kanila, the son of perdition, si Judas, di ba? Siyang magpupulfill talaga ng death ni Jesus sa cross . But the 11 were perfect. They were the perfect people na ibinigay ng Father sa Panginoong Jesucristo. You know what? The truth is, God will give you perfect people na sa una, imperfect yan. Yeah. Talagang imperfect yan. Yan yung mga sisigawan yung get thee behind me, Satan. Yan yung mga disciples na sa una, parang wala talagang huli, no? Pag nanahakaw yan, nagda-doubt yan, si Doubting Thomas, nagdulong, may ganyan pa . But if you will spend time with them, kaya nga sabi dito, linaw, then He selected them. He selected 12 of them and became His regular companions. That is what we call discipleship. Ano nga po ulit yan? Ano ba? Itong Mark chapter 3, Verse 13. verses 13 to 14. Yun yung laging-lagi natin ginagamit na verse sa selection po. Pero ako, nung tinignan ko siya, from disciples becoming apostles, may process yun . And then, yun yung process ng discipleship . Yun yung, dyan yung mga detalye na nangyari. For 3.5 years, bakit itong disciples na naging apostles who turned the world upside down? Parang ganito lang yan, sa churches ninyo, po pwede na yung 12 na yan, sa una, sinelect mo sila. No? At naging disciples mo sila. Hindi pa disciple maker yan. Yes. Wala pa yan. Hindi pa multiplying disciples yan. Actually, I started like that. Ano po? Start ako sa 5 lalaki, hindi ako nakompleto ko yung 12 ko. Lahat sila puro bata. Meron akong matatanda, sobrang tanda naman. Extreme yung aking yung 12 ko. Kasi nga, minana ko sa nanay ko yung Sun Church. Puro matanda. At naman, meron naman po akong mga na-evangelize na talagang puro bata. Kasi nga po, noong 2007, 2008, at 2009, nagka-campus na po ako noon. And I was able to conquer one campus, yung Chivalry School. Sa may Angeles City yon. At doon ko po nakuha yung mga 12 ko, sina Piper, sina Wally, mga yun po, nandiyan sila . So, from there, extreme yung ko, may bata, may matanda. But I took time and I spent time with them. Na itong mga matatanda, parang old horse to . Ang hirap ng turuan . Pero nung tinuruan ko, si Pastor Ruben, isa sa 12 ko yan, mga 62 na yun. Sabi nga nagbibuild ng 144. Nagbibuild ng 144, ano po?
Pero hindi naman matanda-matanda, no? Nagre-react siya. Meron akong isa dito, ano po, yung isa kong disciple, si Fiber, nung nakilala ko yan, high school lang yan. Pero ngayon, nag-144 na rin po yan. Meron na siyang 100 disciples. Yun yung gitarista namin. Yun yung electric guitarist namin. Because I spend time with them. Ang magdi-determine ng growth ng inyong mga disciples is discipleship. Nakita ko kasi imposible na pang Sunday lang. Yung nakaupo sila, nagsa-Sunday service, maglalaro lang. Especially dun sa edad nila. Now listen, hindi po reason ang edad, whether matanda o bata. Yes. Kapag na-disciple yan, nabigyan natin sila ng panahon, na po, dun sila nagmamature. So Jesus, for 3.5 years, he spent time, naging regular companion sa mga yan. No? Binigyan niya na, dinefine niya kung anong mga ginagawa niya. You know what? How to build your strong disciples. Balikan lang natin po itong teachings na ito. Kasi ito talagang discipleship. Ang number 1 na ginawa ni Jesus, sinamahan niya yung kanyang mga 12 at nagkaroon sila ng parang tinatawag na regular retreats. Every time na pinupulong ni Jesus yung 12 niya, parang nagre-retreat sila. Are you there? That's number 1. Write it down. Ano po? Sulatin niyo. Your disciples need regular retreats for spiritual renewal. Number 1 po yun. How to build your strong disciples. Paano kayo magkaroon ng disciples na yung multitude susundan sila? Hindi po pwede na puro goals ka dyan. Hindi po pwede na puro na lang po yung Sunday service lang, tapos masaya, tapos mag may cell group, binibigyan mo, ini-evaluate mo sila, binibigyan niyo sila goals. No. They need spiritual renewal. Kasi nakita ko, ang primary ritual pala, sila yung mga frontliners natin. In other words, every day, inaharap nila yung mga pagsubok sa buhay. Alam niyo po, kung hindi ka kayang itumba ng Diablo, pastor, ang itutumba niya yung 12 mo. Sigurado yun. That's why they need constant spiritual renewal. Kami po, nung tinuro sa amin ni Bishop ito, ang ginawa ko lagi kong dinadala sa bundok. Nagpe-pray kami doon, tinuturuan ko sila, nagbi-vision casting ako, plus, binibigyan ko sila ng word, and I minister to them. And that is one thing I like with Pastor Cesar. Kasi Pastor Cesar, sa primary 12 meeting niya, nag-minister niya. Ang kwento niya yan, di ba po? Yung minister niya, talagang isa-isa. Hanggang alas 11 ng gabi. Mula umaga hanggang alas 11 ng gabi, mini-minister yan. Yun yung mga regular retreats. I can imagine Jesus Christ. Kung paano siya nag-produce ng multiplying disciples. Paano siya makapag-produce ng Peter na one time, 3,000, 4,000 na nabubuhay niya because of regular retreats. Hindi lang nasulat sa Bible yung word na retreat, pero tuwing si Jesus kasama nila, nagre-retreat yan. Kasi tayong alam lang natin retreat yung encounter. Di ba? Kaya kailangan very, very intentional tayo. And I know some of you, yung mga big churches, talagang kailangan may mga camp na gagawin, magre-retreat. You know what? If your church is a little bit small for now, you can do it every now and then. For the purpose of spiritual renewal. Ulitin ko po, maraming palaso ang Diablo. No? Eh, yung isang 12 ko pa lang, one time, 144 builder yon, matindi yon. No? Meron yun na business. Bigla siyang nagkautang ng 1 million. Pwede mangyari yan sa mga disciples natin. Kahit sa mga pastor, pwede mangyari. Actually, nangyari po sa akin. Bigla akong nagkautang, hindi ko naman utang. Mga ganun, buti na lang nandiyan si Bishop Oriel, ginaguide po ako. Okay? Hindi. Sana bayaran niya yung utang ko. Yung disciple ko, hindi niya sinabi, mag-isda ka to, may pera. Ayaw mo yung ginawa ko, tinulungan ko yung disciple ko. Tapos po, pag nagmi-minister ako, tinatouch ko yung mga areas na saan siya tinatamaan. Sa yung mga tao natin, kapag hindi tayo sensitive sa pangangailangan nila, believe me, bibigay yan.
Napansin ko, 144 builder. Siguro may mga 90 na siya na disciples. Tapos bumaba sa 70 kasi may monitoring kami. Yung sa aming monitoring namin, live. So sabihin niyan, weekly, nakikita ko. Kasi meron kami chart yung mga ganun. Nakikita ko sino bumababa eh. So nakita ko, ano nangyari dito, sabi ko. And when I found out na yun ang problema niya, meron siyang utang. Usually, pera eh. No? Yung mga disciples natin tinatamaan dyan. Yun na. Sabi ko, kailangan ng spiritual renewal nito. Nagpunta kami sa bundok, sa Mount Peniel. Spend time kami doon, no? Sa Tarlac po yun eh. Spend time kami doon. Sinek yung buhay niya. Doon pumapasok yung second na gawain natin, okay? Kapag ikaw ay magdi-disciple, kailangan meron kang regular, personal, intentional discipleship. Yan, regular yan. Hindi po pwedeng once every blue moon po yan. Yung personal, intentional discipleship, naging buhay ko po yan. Nakita ko kasi, for 2 years straight, pwede ba magtapat sa inyo? Kasi mabilis lumago yung church namin. Kami yung church na in 1 year or 1 year time, yung 12 naging 830. Okay? Yung aming 288 na tao na church, kasi nag-subtract ako ng 12 doon, naging almost 1,000 yan. Ganun po kabilis. Pero magtatapat ako sa inyo. Yung aking mga 12 burn out. Halos mabasag sila. Kasi sobrang bilis. No? Sobrang bilis, yung mga tao namin, nagkulang na sa time management. Hina na yan. Talagang gusto ng mag-backslide na mga yan. No? Nagkulang na sa pera. Kasi nga, yung mga dating, yung dinalaga, 3, 5, biglang naging 80, 100. Imagine yung kanilang capacity sa pera, capacity, yung galing nila sa time management, yung kanilang family, yung kanilang kung paano. So, sabi ko, Lord, hindi pwede ito. Masisira yung simbahan namin dito. Baka magsara kami. Naturo ni Bishop yung that time ang tawag namin doon, meeting after the meeting. Yun yung personal, intentional discipleship. Dinagyan niya ng format siya. I was able to, meet their needs. Kailangan, ang isang pastor, kung gusto niyo pong lumago ang simbahan, at gusto niyo pong talagang umangat ang leadership development ng ating mga tao, kailangan meron kayong regular, personal, intentional discipleship sa kanila. Kasi kailangan bawat isang pastor needs seeker. Problem solver. Talagang sasaliksikin mo kung bakit mababurnout itong tao na ito. Bakit kumukonti siya? Hahanapin mo talaga. Kaya nga, alam niyo po yung 12, tama lang yun eh. Huwag kayo magdi-disciple ng 50, 30. Ay, mga kapatid, mas maraming disciples, mas malabnaw ang discipleship. Aamin na naman ako. Okay? Dalawa yung church namin dati, actual location, El Shalom and City Sanctuary. May 12 ako dito, may 12 ako doon. Yung nanay ko, siyang may hawak ng 12 dito babae, yung asawa ko, 12 dito babae. Okay? Pero ako 24. Nung una na-handle ko, kaya lang na-promote ko ako becoming one of the 12 Bishop Oriel. Nalagyan ako ng another 12 pastors, edi 36. Ako ng 36 na. Parang lalo akong kumukunti. Habang dumadami yung mga dinidisciple ang kokono, lalo akong kumukunti. Lalong bumabagal yung paglago ng church. Ngayon pala, malabnaw na ang discipleship. Sinahati na attention. Oo, malabnaw. Kasi nga, isa lang ako eh. Si Jesus nga, nag-perform siya ng 12. Binigyan niya tayo ng standard, may pattern. So, ang pinaka-best pattern is 12. Siguro mag-12, 13, 14, okay. Pero yung 20, 50, yan. Kasi, mas maraming disciples, mas malabnaw ang discipleship. So, ang recommendation ko po sa inyo, kung magdi-disciple tayo, talagang ilalagay niyo doon sa standard ni Jesus. Amen? Di ba rin 12 yan talaga
At ngayon hindi pa gumagalaw yan. Umpisahan mo yung PID. Now, ano ang PID? Balikan po natin ito, okay? Para mas maging malinaw sa inyo. Ang PID, ito personal ito. At ito, sinasadya. Ang gusto sabihin yan, naka-format yan. Malinaw dapat yan. Okay. Itong unang 3 disciples ko sa 12, ako ganito ko yung ginawa ko. Yung first 3 na aking dinidisciple, on the first week of the month, yun yung mga 144 builders ko. Nakakategorize sila. Ako po ito, no? Pero pwede namang maiba. Ito yung framework lang, no? Yung unang 3, ito yung mga nagdi-disciple na ng 144. So, 144 builder. Yan. Kasi yung mga yan, hindi na yung problema, wala na masyadong problema yun sa formation. Nagdi-devotion yan. Love niya sila Lord. Ang naging problema ng mga yan, time management. Advanced na yung mga yan. Ano yung mga sa computer, merong advanced setting? Yun na yun. Tapos meron akong completed 12, yung second naman na grupo ko. Sa mga completed 12 ito, nangangarap lahat yan na magkaroon ng 12. Kaya lang mahina sa yung iba dyan, hindi pa marunong mag-develop ng leaders. So yan, i-deal ko yan. Okay? Yung iba dyan, nagta-transition, yung pamilya nila, may problema sila sa family. Completed 12 na, hindi makapag-raise up kasi they need to spend more time dun sa mga disciples na kaya lang kumukontra yung pamilya. Yan, iaayos natin yan. Tapos meron po akong yung mga nagko-complete pa lang ng 12. That's the third group. Yung mga nagko-complete ng 12, pare-parehas ang struggle niyan. Hindi nila alam kung saan sila kukuha ng 12. Tama po? So tutulungan ko naman yan doon sa kanilang tinatawag na followers. Diba 3 F natin? Yung una yung foundation o formation. Tapos pangalawa, family. Pangatlo, finances. Tsaka yung pangapat, followers, no? O forming followers. Yan, tutulungan ko sila dyan, no? Ibigyan ko sila ng diskarte, no? For example, pwede mag-prayer for 3 sila, pwede sila mag-paluwagan, yung sinasabi ni Bishop kanina. Diba? I-guide mo yan. Now, maganda, kapag nakakategorize sila, for example, 1, 2, 3, yung 3, yung struggle niya, habang sinosolve ko, natututo yung 2. Tama po? Natututo yung 2. So kapag siya dumating doon sa problema niya, alam na niya yung gagawin niya. So maganda po yung format na yung si Peter, James, and John sa Mount of Transfiguration. Kasi yung 2, inaantok lang eh. Yung isa talaga antok na antok eh. Pero nung ginising siya ni Jesus, yung 2 sabi niya, hindi na kami matutulog. Parang ganun po yung prinsipyo nun. Amen? But of course, there are things na hindi kakayanin ang 3 kaagad. Pag minsan, baka tayong 2 lang. Titinginan tayo talaga dyan. Amen? May mga talagang one-on-one, one-to-one na discipleship. Lalo na yung mga nagkakasala, yung one-to-one yan. Amen? So, yung pangapat na category ginagawa ko, yung mga nag-o-open pa lang ng cells. Okay? So, some of you, baka wala pa kayo dun sa 144 builder. Nandito pa lang kayo sa nagko-complete ng 12, completed 12, at saka open sa it's okay. Okay? Framework itong pinapakita ko ito. Pero yung pinaka-importante, kailangan maging regular. Everybody say regular. Regular. Because regularity builds momentum. Kasi sabihin yan, kailangan mag-PID mo ang bawat isa sa kanila ng once a month. Bakit once a month? Meron ka ng weekly, di ba? Yung cell group, that is your weekly meeting with the 12. Parang yan, si Jesus, nasa sila, yung Last Supper na setting, gano'n, di ba? Cell group yun. So, weekly yun. Pero sa weekly meeting na yun, hindi na tayo nag-iiyakan. Di ba? Meeting of the generalship. Sa G12 meeting ang tawag doon. Doon ko kayo inspire sa, for example, kayong 12 ko, doon ko kayo inspire. O, galing kami sa New York, ganito yung ginagawa ni Lord doon. Worldwide tayo. Yun, umaangat ang level nyo. Diyan, na-inspire sila. That is cell group. Tapos bigla i-check ko na, kumusta na? Kumusta na yung mga mo, dinidisciple mo? Yan, kumusta na yung yung mga dadali nyo sa encounter, yan, evaluation na yan, diagnosis. No, pag na-diagnose kita, ipiprescribe ko kung anong gagawin. Bro,
Yung mga nadala niyo for the past 3 weeks, nakita ko sa report, ako'y dala kayong 20. Kumusta yung consolidation? Yan. Basta, 10 pa lang eh. 10 pa. May problema ba yung mga mo? O sige, train natin ulit sila sa consolidation. Something like that. Prescription, yun. And then, doon sa cell ninyo, meron kayong mga goals for multiplication. Siyempre, di ba? Nangyayari yun. Kaya wala nang iyakan. Now, kailan yung iyakan? Sa PID yan. Kaya hindi po pwedeng hindi kita mimit ng once a month. Kasi bibigay ka kapag marami ng goals. Now, ang maganda, sa 1 month, meron siyang 30 days na aayusin yung gusot niya. Tama ba? Ayusin yung gusot niya. O, for example, ako, bro, may problema tayo dun sa pera mo, ha? Bayaran na ba? Hindi pa. O sige, check kita uli after 1 week, ha? May 1 month. I'll make sure doon sa next meeting natin, next PID natin, tapos na yun. Ibang area naman na ayusin natin. At panalangin natin, sana wala naman pong ibang area pang aayusin. Pero whether we like it or not, tao yan eh. Sabi nga po ni Bishop, meron talagang aayusin na gusot sa buhay ng mga tao. Yes. Yung 4 na F, yun yung pinaka-general. Pero papasukan mo sa loob yan. For example, yung first F natin, yung formation, di ba? Meron 3 ano yan, yung faith, hope, and love. Check mo talaga kung kumusta na yung pananampalataya mo. Basta, kumusta na yung pananampalataya mo? Medyo bigyan ng trial. Nabigyan ng trial. Pero okay naman. Oh, bro, kumusta na yung pananampalataya mo? Ayos. Ayos. Yun. Yung mga ayos, yun yung mga delikado. Yun yung mga delikado, yung mga ayos. Bro, balita ako, nanginginig yung kamay.